What's up guys? This is Sir Kiel and welcome to your online student guide. At ngayong araw, tuturuan kita kung paano gumawa ng isang critique paper. Pero bago tayo magsimula, gusto kong kumuha ka ng paper and pencil kasi I want you to write the things that I'll be discussing today and I hope na magamit mo to sa pagsusulat mo ng critique paper. And I know you're ready, so let's begin. On my previous vlog, I have discussed to you ang pagkakaiba ng critic paper sa isang reaction paper. To refresh your mind, critic paper is an academic paper wherein you're expected to write a brief summary and a critical evaluation towards a work like film, novels, articles, journals, and so forth. Okay? Through critic paper, it increases your understanding towards the work or concept that is under discussion. At bago ko ibigay sa iyo ang iba't ibang tips kung paano magsulat ng isang epektibong critic paper, dapat mong tandaan, choose something that you are interested at. For example, sabi ng teacher niyo, Okay class, you need to write a critique towards an article. So ikaw, syempre, you need to choose something na gusto mong pag-usapan, na gusto mong i-evaluate kasi this will give you the motivation to read and to finish the paper. Pero kung wala ka namang maisip na topic, content, or article na ikikitik, think about dilemmas, questions, or personal theories about events as a way of reducing the ambiguity or yung tinatawag nating uncertainty na kung saan may gusto kang intindihin and through writing a critique about this particular concept, mas mauunawaan mo siya at para mapagtagpi-tagpi mo yung mga bagay na hindi mo naiintindihan. Now, ang critique paper ay may tatlong bahagi. Introduction, body, and of course, summary or the conclusion. Now, ano nga ba ang mga bagay na dapat natin ilagay sa introduction, sa body, and to the summary? So, sa introduction part, you should write the name of the work and of course, the name of the author. And if it's possible, kailangan mo ding mailagay kung kailan ito pinablish or kung kailan ito released. Bakit? Bakit mahalagang ilagay mo yung mga information na yun? Para maunawaan agad or para malaman nung teacher mo or kung sino mong mag-check sa paper mo kung kaninong article or kung kaninong libro or kung kaninong image, kung kaninong movie ang ikikritik mo. Okay? Kaya naman, kung babasahin mo yung article or concept or yung movie na yan, dapat malaman mo kung sino ang nagsulat o kung sino ang gumawa sa article na yan. Kasi magagamit mo yung information na yan all throughout sa paper mo, especially sa body parts. Okay? Mahalaga din sa introduction part na ilagay mo or i-describe mo yung main argument ng work na yan. Kunyari, ang binasa mo ay theory, article, or journal. Ano yung kahi ng babasahin na yan? or ano yung punto or suggestion na nakalakip sa babasahin na yan. Ang sunod naman na dapat mong ilagay ay yung purpose kung para saan yung article na yan or kung para saan yung theory, concept, or movie na yan. Na-publish ba yan to spread awareness? Ginawa ba yan to spread consciousness? Nagawa ba yan to describe, to explain, to distinguish, or kung ano man? So, dapat malinaw iyo kung ano yung purpose Okay? Kasi dyan mo maipapasok yung evaluation mo na kung saan isusulat mo kung nagampanan ba or na-explain ba, na-serve ba nung writing na yan or ng movie na yan, or ng theory na yan yung purpose niya. Another thing na dapat mong maisulat sa introduction ay you should be able to explain the context of the work. Ano ba yung condition? Ano ba yung atmosphere nung work na yan? For example, nasa Konteksto ba ng kasaysayan? Nasa konteksto ba ng sosya ng sosya? Sa politika, sa ekonomiya, sa pamumuhay? So you need to know kung saan umiikot yung nilalaman ng article na yan. Pero bakit mahalagang malaman mo ang nilalaman or yung konteksto ng article? ang context kasi hindi lang siya basta background or backdrop para magkaroon ka ng ideya sa kung ano yung pinag-uusapan dyan sa movie or article na yan. Kundi ito ay nagsisilbing entablado para maitanghal, maihayag ang mga ideya, mga aksyon, mga konsepto ng mga tao. And, and through that, magkakaroon ka ngayon ng mas maayos na pangunawa at mas epektibong interpretasyon. For example, the film General Luna. What do you think is the context? Saan ba umiikot ang nilalaman ng movie na yan? It's about kasaysayan, di ba? Now, since that movie is about history, ngayon, as a critic, you need to identify the historicity or yung tinatawag nating historical actuality ng mga naipalabas dyan sa movie na yan. Ang mga aksyon, ang mga dialogo, ang mga pangyayari ba sa movie na yan ay puro katang isip lamang or ito ay pawang katotohanan. Panghuling bahagi ng introduction na dapat mong mailagay ay yung brief summary of the work kung ano yung goal ng writer or kung anong goal ng movie na yan. And syempre yung main point or yung pinag-uusapan dyan sa article na yan. So that is a summary kaya naman dapat brief lang siya or maiksi lang siya. Okay? Pero bakit mahalagang ilagay mo yung summary? Kasi para hindi na kailangan basahin pa nung teacher mo yung buong article or yung panoorin yung buong movie para maintindihan niya kung ano yung kritik mo. Pero paano naman sa body? Ano yung dapat nating ilagay? So dito, kailangan nating maglagay ng systematic and detailed assessment of the work. So I suggest, hindi mo kailangan i yung buong kwento, yung buong movie or buong article. Just focus on a particular aspect doon mo ituon ang attention mo para magkaroon ka ng mas precise, mas detailed, at mas makabuluhang critique paper. For example, sa movie na General Luna, pwede ka namang mag-focus lang sa dialogue doon sa movie. Dito, kailangan mong intindihin o kailangan mong unawain, epektibo ba yung mga naging dialogue? Ang mga dialogong nagamit pa sa movie ay gumising sa mga natutulog na diwa ng pagka-Pilipino. So dyan, masusulat mo na kung epektibo ba, ba ang mga ito paano naman kung ang kritik mo ay isang theory or isang article? Dito, dapat ilahad mo kung ano yung mga ebidensya or persuasion na nagamit. Maayos ba ang na-interpret ng writer or ng author na yan ang mga ebidensya sa article or theory na yan? Paano ang instruktura or pagkakasulat ng article? Does it favor a particular interpretation or point of view or yung tinatawag nating pananaw? Ang pananaw bang ginamit sa babasahin na yan ay pananaw ng isang taong kabilang o kasali sa grupong pinag-uusapan or pananaw ng isang taong tagalabas. Para bigyang linaw ka dyan, let me use Elcano and Magellan the movie. Ito ay cartoon film na ginawa sa Espanya. And nung na-release yun sa iba't ibang bansa, maraming Pilipino ang gustong ipatigil o gustong iban ang Elcano and Magellan sa pagpapalabas sa Pilipinas. Ayon sa kanila, inaccurate daw yung mga nilalaman nung movie na yun. Kasi sabi nila, ginawa nilang kalaban or villain si Lapu-Lapu. Siyempre, bilang isang kritik, kailangan mo maunawaan na yung Elcano and Magellan ay ginawa ng Espanyol. Siyempre, ang gagamitin nilang pananaw ay yung pananaw o yung ideyang alam nila kung paano nagsimula o kung paano nanakop si Magellan. At syempre, natalo si Magellan sa laban nila ni na Lapu-Lapu. Definitely, gagamitin, gagawin nilang kalaban si Lapu-Lapu dahil siya ay naging isang hadlang sa pag-expand ng kolonya ng Espanya. Pero kung titignan naman natin, syempre, kung tayo gagawa din tayo ng movie, ginagawa din naman nating kalaban si Magellan, di ba? At sa pagtuklas mo ng pananaw na ginamit dyan sa work na kritik mo, mapupuna mo din dyan kung may biases ba, may lapses ba, kung may kinakatigan ba yung writer or author and since you are a critic you need to come up with your own arguments by building a picture through several theoretical or conceptual points you should also cite discourses and agreements and of course you need to evaluate and follow each of your argument with supporting evidences and explain your position kung saan ka nanggagaling kung ano yung paninindigan mo kung ano yung paniniwala ukol sa binabasa mo or ukol sa kritik mo kunyari ang kritik mo ay litrato picture ng mga taong nagbibigay ng relief goods sa mga nabaha or naapektuhan ng floods sa, sa Cagayan and Isabela so if you're going to critique that picture you are going to look at the context okay so again yung konteksto ay panlipunan by looking at the picture makikita mo yung sense ng tinatawag na bayanihan Kunya rin ilalagay natin, In the picture, it is evident that bayanihan is still in the hearts and action of Filipinos. Now, anong theoretical or conceptual points ang maaari natin gamitin to enhance our arguments? Maaari natin gamitin yung school of thought ni Virgilio Enriquez, na sikolohiyang Pilipino. Pero paano ang sikolohiyang Pilipino? Sikolohiyang Pilipino is a Filipino perspective in the social sciences that aims to understand the Filipino psyche or mind using indigenous concepts. Gamit ang sikolohiyang Pilipino, may ilalahad natin na ang mga Pilipino sa gitna ng sakuna, sa gitna ng kahirapan, namumutawi or makikita na mamayani ang pagtutulungan at pagkakaisa ng mga Pilipino. And to further illustrate your point, maaari mong idugtong yung mga concepts na may kinalaman sa sikolohiyang Pilipino, yung, yung kapwa at uh, pakikipagkapwa at gamit yung kapwa at pakikipagkapwa na parehong konsepto ng sikolohiyang Pilipino ito ang nagiging basis mo para sabihing may na may sa picture na kritik mo. Ibig sabihin, if you are going to write an evaluation or critique or argument, you need to back it up with evidences, with related literatures. But remember, you are not just going to add related literatures. You should be able to explain how the evidence or the related literature supports your evaluation towards that. And last but not the least, conclusion, anong dapat natin ilagay? Just write your overall interpretation or critique towards the work. Okay? So dapat brief lang siya and a summary of your key evaluation at kung paano ka nagkaroon ng mga ganoong evaluation. So that's it. I hope na may natutunan ka. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and you can also check my other videos here. Okay? So I'll see you next time. Thank you and take care.